Ayun, huli na naman mga toy. Ah, grabe, laki. Ang laki mga toy. Ayun. Oh. Grabe, laki mga toy. Muntik pa makawala. Ano naman? Oh, yan na naman. Oh, laki na naman. Yun, gandang size. Ay, ganda na naman. Baka makawala ka pa. Dalawa. Bossing. Ganda ng size, no? Oh, grabe. Ganda mga toy. Yung iba dyan, walang video. Oh, sus, napakarami. Oh, ang dami sa ilalim yan mga toy. Ayun mga toy, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga toy. Ayan, balik tayo sa may Sokmon fishing spot. Ayan. Yan. Oh, huli na naman. Ay, maliit. Ay, okay na to. Okay na to, goods na to. Lagpas 3 fingers na. Nasaan na kaya yung mga anglers dito? Saan na kayo mga katsoy? Bagay nga naman, ay sarap-sarap nga naman matulog mga toy. Ayan, kumukulog-kulog pa oh. Grabe, tingnan nyo mga toy oh. Hindi ako makapaniwala sa huli ko mga toy. Oh, ang talaki mga katoy. Oh. Yan oh, bigla kasing biglang dumawi, hindi kagad tayo nakapag set up. Kasi nga ay kakatapos lang ng ulan. Ayan na naman mga katoy. Kinakagat-kagat na naman. Ito na naman. Binitawan mga toy. Yan. Isa pa. Sige. Yun mga toy. Huli na naman mga toy. Yun. Ay, ganda mga size mga toy oh. Kanina talaga mga toy, ang lalaki. Bakit kaya ganito? Mukhang nasubak. Nasubak mga toy sa Bicol. Nabati. Tawag niyan sa amin sa Bicol, nasubak. Nabasahin niya yung mga design niya. Nabati. Ganda kanina talaga eh. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy, sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Mga silent viewers po, thank you. Punta na kayo dito mga toy. Maganda dito pala pagka sa pagka ganitong after na umulan. Madawi din pala oh. Kahit na walang hangin mga toy oh. Grabe talaga. Sayang eh. Napasarap tayo mag-warm up. Nag-warm up. Ayan, ano naman? Ayan, meron na naman mga toy. Ito na naman. Wala, ganun pa din. Mga pulahan yan mga toy. Maganda ng mga size ang pupula ng katawan. Ay sus, Ginoo. Aray ko. Sayang. Sinabihan ko lang ang pupula ng katawan eh. Nagtampo pa. Ayan na naman. Kumakagat na naman. Okay. Yan mga toy. Isa pa. Kahit pa ganyan pala mga toy, pag ganun nadawi pa rin. Tinapunan ko na kasi yan mga toy ng pampadawi kanina. Ayun, huli na naman. Ay, malaki to. Oh, grabe, tinakbo pa ganun mga toy. Tinakbo niya pakaliwa. Grabe oh. Ang bilis. Yan oh. Gaganda ng size mga toy. Baka makawala na naman to. Uy, grabe oh. Ang ganda nitong mga size to. Toy oh. Isara natin, baka maya tumalon pa, sayang.
Asan na si kuya? Andun na sa dulo, naniniwas. Dapat bumalik sa dito. Sayang naman. Andito yung dawi eh. Baka nakita rin siguro yung dawi dun sa dulo. Ganun kasi yan natin. Dapat wag kayong mahihiya. Saan yung dawi? Puntahan nyo mga toy. Wag kayong mahihiya. Kanina nakikita niya na na dumadawi sa akin, pinuntahan niya ako. Yan naman, grabe. Uy, yan naman mga toy. Uy, soyong. Andito na naman sa kabila yung dawi mga toy dito. Pag ganun yung dawi, yung hangin, andito na. Kanina pag ganyan yung hangin, wala na, nag-reverse. Sayang kayo na mga toy, kung nakita nyo talaga. Hindi pa masyadong maalon mga toy. Ito na naman Uy. Sige. Uy, sa kabila. Uy, sa kabila kumagat. Uy, pula. Ito pa. Uy, sayang. Lahat na kumakagat mga toy. Mga toy, pulahan. Grabe talaga. Grabe, napaka-effective tong kinuha kong mga toy. Effective pa lang mga toy, yung pamain. Yung lumot na nakababad. Yan na naman Uy, so yung nakababad sa tubig. Yan green na green siya. Kinuha ko lang yung medyo pa, yung malambot. Para madulas siya mga toy. Mamaya nyo na pamantian to boss. Surveillance na naman kaagad. May surveillance na naman kaagad. Hello boss. Wala akong huli boss. Yan na naman. Ay, soyong nakawala. Makikita kasi nila. Sayang ay. Bumigat na. Sayang na. Yan na naman Uy. Yan na mga toy. Uy, grabe. Dami kagat mga toy. Iba rin talaga pag nagbi-video mga toy. Nadi-delay yung katulad pag talagang ganda kayo talaga. Ay naku, Diyos ko. Kaya mga toy, pagka nagbi-video talaga pag madawing ganyan mga toy, aanuin nyo na, dublehin nyo na yung mahuli. Ganon talaga yun. Kasi yung iba talaga pag pa lang wala na late na sa biwas. Kasi maganda kasi binibidyo mga toy, pumapasag-pasag pa Kaya alam na yan pagka yung 10 yung nahuli, except na yan, sigurado na yan mga 20 dapat yan Iyon, huli na naman mga toy. Grabe, laki. Ang laki mga toy. Ay. Grabe, laki mga toy. Muntik pa makawala. Hinahanap ko yung floater na kala kung nasaan na. Ay, grabe talaga to. Ito na naman Ay. Grabe na agad talaga sa pain natin. Siguro kung kung bulati ay ganda. Kaso ayaw talaga nila matay sa bolat. Tinisting ko nga kanina ayaw talaga. Ang dami na kasing lumot sa gilid-gilid matay. Dito lang muna tayo matay. Tsaka na tayo dadayo sa sa may Itan. Paikot-ikot yung surveillance natin Wala nga ni akong huli no. Hindi nyo nakita ang huli ko.
Hindi nyo ito mapamantihan. Bay mati ito dito pinapangamantihan nila. Kinakapa po pwede yan. Nangamanti sila na matitibog banda dyan konti. Mga 50 meters from dito. Huli sa kabila yung kumagat. Yung sa kabila yung kumagat. Ayun ang titingnan ko sa kabila. Kukunin ko na ito mga ito. Yung isa. Yun, ay so yun. Ang dami talaga. Ay. Uy. Thank you Lord. Salamat sa inyo mga tuy. Dahil sa inyo mga tuy lagi tayong siniswerte. Ang sarap mamigos mga tuy pagka mayroon pa naman nanonood. Bumaba yung views natin mga tuy, pero okay lang mga tuy, at least pa rin nasa 400 pa naman yung views natin. Nami-miss ko yung 1,000 views mga tol, pataas. Sarap sa pakiramdam nun. Ang tagal nung natin, 6 months na wala pa tayong sahod. Yan mga tol. Yun, so yun. Oh, yan na naman, oh, di ba? Oh. Ayan, may kasama tayo dito, namiwas daw sa dulo. Kanina pa ang ganda dito. Mga hindi masyadong umangin. Guadalupe pa. Palayuan tayo, ikaw putatan. Wala na ngayon, mababaw na kasi ilog. Ano doon, isnag. Ila Kuya Prince Pabarlan. Sa Tatawid? Sa may buhayang bato? Pagka nadawian ka ng Kanduli, marami doon. Pagka mababaw, pero pag bagong bagyo, masarap. Magaling Laguna Lake. Sarap dun mamiwas pag malalim. Ayaw niya na mamiwas. Ayaw niya na mamiwas. Nagsorbi ka lang. Tapat-tapatan lang talaga eh. Ako madami kong may isang kilo na? Alagpas na. Maganda yan. Pipiliin. May malalaki pa. Tapon Kanduli. Meron din dyan? Dalawa sa ilalim. Kanina hindi ko lang na-video. Ganda. Nawala. Lalo yung dawi kapag nung na. Taw-taw lang gamit mo? Taw-taw lang. Ilang binidyo ko sa kanang nawala. Mulan kasi kanina eh. Baha nga dyan, di ba? Di ka ba nabot ng baha dyan? Sa Bunye. Director Bunye. Dyan sa may highway. Lan niya na naman. Di ba? Gandang size idol. Good size na. Tiyagaan lang. Tingnan ako. Kabukas. Latagan mo na. Ay, lumot lang. Kuha ka na gilid-gilid. Dami. Meron dito bulati. So yan. Si kuya saan na yun? Andun sa kabila, di bumalik sa akin. Sabi niya pupunta rito eh. Kukuha lang pamiwas. Hindi na bumalik. Doon siya mga tayo sa kabila. Yun o. Pagka ganyan, mambayabas ka. Ala. Tingnan mo si idol.
Titisting dito. Ay, ano naman. Ay, sayang. Ganyan din ako. Size 9 yan eh. Oo, mga Oo, tama lang. Yan oh, pukulan mo dyan. Madali mo yung malaki dyan. Kanina talaga, ang dami sayang eh. Hindi, wala akong alam video. Oh, yan na naman oh. Oh, huli na naman oh. Dito boss oh. Bandang kanan ka. Ang ganda oh. Oh. Oh, ay, sus. Ay, nakawala pa. Ay, nakawala pa. Sayang, ay ito. Ay. Iniluwa pa rin. Sayang. Ano ba yan? Nakadalawa na yung ano sa akin ah. Ginagawa mo. Niluwa. Sayang ay. Sayang, ganda pa naman ang size. wala. Nakawala. Nalaglag. Sayang. O yung laki nun pa naman eh. Naman mga to eh. Nahuli ko rin. Kaya pala di masyado palang kalakihan. Kaya pala ang bilis mag ano eh. Maganda boss, taw. Tapos sensitive floater. Para talagang kasi maliit pa yung ano eh. O konti pa yung malalaki na isda eh. Para kita kaagad pagka ano, kagat. Nandito na naman mga to yun. Grabe, parang uulan kasi oh. Madilim na. Si bossing. Sa gilid lang talaga bossing, sa gilid-gilid lang. Ganda ng size no. Nasaan na kaya si kuya kanina? Akala ko mambabayabas, umalis na. Pero nakakahuli na rin ng mga katay doon sa dulo. Kaya mo magawi? Talagang nag-ano ka lang boss ah. Ayan. Ayun, thank you. Baliktad ah. Kala ko ikaw yung bibigyan ko. Naglilibang lang pala. Ayan, huli rin. Oh, di ba? Mga katoy oh. Kahit na ano eh, huli pa rin. Balikan mo busing dito. Iba-iba, taga Rizal din. Oo. Hindi, matumal na rin. Mag-anap ngayon, mahirap na mag-anap ngayon boss ng spot. Galing nga ako ng Barangay Tan sa Binangonan. Nakadalawang piraso lang ako. Pero nakaraan, grabe, ang dami kong kalas na lalaki. Daming kalas na lalaki ng huli ko. Pagbalik ko, nakatatlo na lang ako. Isa yun, nakawala. Tapos yung tropa, nakatig dalawa. Ano naman? Oh, yan na naman. Ayo, laki na naman. Yun, gandang size. Uy, ganda na naman. Baka makawala ka pa. Dalawa. Ganda ng size oh. Oh, matay. Oh, ganda ng kulay. Sabi ni Kachoy Delmar, ano? Parang tilapyang Batangas. Anong lumot na madulas matay. Yan oh. Parang napapansin ko, epektibo. Yung ano siguro nga sariwa o ano, malambot. Ang galing. Dami ko nahuli mga toy. Ayan mga toy oh. Oh. Dami ko nahuli. Yung iba niyan mga walang video. Grabe oh.
Tapos yan si Bossing taga ano, Putatan, Muntinlupa. Ayan, isa. Yun, huli na naman. Huli naman. Huli, sumisirit lang talaga. Uy. Inabutan pa rin. Puno ba yan ha? Ayan, puno na, di ba? May ano to? Mayroon raincoat sa loob. Ang ganda, mami. Ay nako, sarap maniwas talaga. Nagpapain pa lang. Dito lang yan mga toy. Oh, yan ang spot natin. Oh, mayroon sa dulong-dulo. Doon naka-harvest sila kabingwit na nakaraan. Si Kabiwas. Nakakapasok na pala yung ano doon, oh, sasakyan, oh. Buti di bumaon kanina pag na ano yan. Oo, umulan kanina eh. Ay, yan na naman. Isus, Ginoo. Nabalahaw ka, buboy. Nako, problema ka. Hirap mong itulak dyan. Yung bako sigurado di talaga yan maano, nabalahaw. Matibay yun eh. Pamatay, oh. Sumabit pa, oh. Umabol pa yung paw. Uy, sayang. Maganda ng mga size, oh. Ang tataba pati. Mga busog na sila. Oh. Grabe, ang dami na. Ay. Grabe. So, yun lang muna mga pe, no? Painan ko muna to. Nag-guard na tayo. At mababutan pa tayo ng ulan mga pe. Grabe, oh. Kabilaan na, oh. Ang itim na dun sa umpisa na ata ng ulan to. Ano na kasi, kalahati na natin yung buwan. Lagpas na. Ayan. Ayan mga toy, oh, diba yan ang fishing spot lang natin. Ito lang, taw-taw lang gamit. Ayan, si boss. Nakabanding natin si boss. Taga Putatan mga rin si Kuya. Akala ko nga ano, sundalo. Akala ko sundalo kasabos kanina. Ang ganda, oh, grabe. Kunin mo kaya ba't ito malalaki? Ha? Ito malaki. Okay lang. Ay, salamat din sa uli mo. Yan na. Thank you mga toy. Thank you sa lahat ng tune in sa ating YouTube channel, sa di nag-skip ng ads. Wala na yung mga natin dito. Uulan na mga toy. Baka madali tayo. Yun lang mga toy. Maraming salamat. Grabe. Dahil pang andas sa dulo. Yan. Dito lang ako. Ito pala yung ano, lahat ng huli ko. Oh, grabe. Ang ganda mga toy. Yung iba dyan walang video. Oh, sus, Ginoo. Napakarami. Oh, ang dami sa ilalim yan mga toy. Yun, maraming salamat po.